Hola beautiful people! My name is Irish and welcome to my channel. If you are new here, hello and welcome, and don't forget to hit the subscribe button before leaving this page. For this video, isi-share ko sa inyo yung everyday makeup routine ko na appropriate for either office or school setup. Dun sa mga nakapanood na ng first video ko about makeup revolution, nabanggit ko na gusto ko sanang gumawa ng one makeup brand, tutorial or makeup look featuring yung makeup revolution. Kaya lang kasi may mga items na hindi ako nagustuhan dun sa makeup revolution while testing. Tapos wala din akong foundation. Kaya naisip ko na gumawa na lang ako ng current makeup routine ko using yung mga products na nabili ko at nagustuhan ko sa makeup revolution. I am definitely not a pro makeup artist, pero itong look na to usually takes me around 8 to 10 minutes. Depende kung paano makikiko-operate sa akin yung kilay ko. So if you want to know kung paano ginawa itong look na to, then please keep on watching. So for this part guys, nakapag-prep na ako ng skin ko, nakapag-moisturize na ako, sunblock at saka lip balm na din. For reference pala guys, sa mga products na gagamitin ko, so I have an oily skin type, so super oily ako, especially dun sa T-zone areas. Tapos I also have clearly visible and large pores, especially dito sa part na to ng face ko. And then, light, moderate brown yung complexion with yellow undertone. Lahat ng mga products na gagamitin ko for today, nandito siya sa side na to. Ito siya. Ayan. Mukha lang siyang marami, pero sa totoo hindi naman. Tapos, meron lang akong mirror dito sa tapat para makita ko mabuti. Check na natin baka may muta-muta pa. Ganyan. So, ayan. For my primer, gagamitin ko yung favorite ko na NYX Angel Veil Skin Perfecting Primer. Yung texture nito is velvety. Tapos, so with that enlarged pores na gaya ko, what it does is yung parang fill in yung mga pores ko. Kaya it will at some point create a better face canvas for me to work with. So, usually, nagpo-focus ako dito sa part na to. And then, I just put also on some parts of my face. Ganyan. Even out ko lang siya sa entire face ko. So, nakita nyo, konti lang naman nilagay ko, hindi naman siya marami. So, a little goes a long way. Actually, ito, yung isang bottle na ito, matagal ko na itong ginagamit. More than 6 months na with everyday use pa yun. Next naman is gagamitin ko itong Makeup Revolution na Aqua Priming Base. Additional step lang po, so it serves like a second barrier dun sa face para iwas hulas ng makeup mo for the entire day. Let it dry for a few seconds na. Now, let's move on to foundation. Gagamitin ko yung L'Oreal Infallible Total Cover. And I'm in the shade 32 Amber. So kung kaparehas ko kayo na oily skin, I highly recommend this product. Full coverage siya, tapos matte finish din. So iwas hulas talaga for the entire office hours. Tapos kuha lang ako ng small portion or small product, tapos lagay ko lang siya sa face ko. Super konti lang. Ano yung texture nito guys? So okay. Then after, kunin ko lang yung Real Techniques ko na sponge. Tapos usually, binabasa ko lang siya nitong thermal spring water. Pero pwede naman water lang din yung ibasahin sa kanya hanggang maging damp siya. And then, i-blend ko lang yung foundation. So, dab-dab lang usually ginagawa ko sa kanya. Pwede naman kayo gumamit ng brush kung gusto nyo. Kaya lang ako, personal preference ko, mag-sponge. Mas mabilis ko kasi siyang ma-blend pag sponge. Tapos pag brush, minsan may mga sticky feeling or something yung face mo. Basta, ito, gusto ko ito. Mas mabilis. Ayan. So, buildable yung coverage niya. Kung sa tingin nyo na gusto nyo pa, go lang. Kung everyday look lang, tama lang na, ma-conceal niya or matakpan niya yung mga bagay na gusto mong takpan sa pagmumukha mo. So, kung oily skin kayo, I suggest na mag-iiwas kayo sa may mga dewy finish, shimmer, ganyan. Oo, kasi hindi yun mag-work sa inyo. Usually mag-work lang yun sa mga dry skin. Kaya for an oily skin, matte finish talaga yung best option for you. Tapos, after nun, press ko lang siya ng onte, ganyan, para mapupush yung product further dun sa face. Tapos sa lieg ko naman, gagamit lang ako nitong N7. Yan, N7 na BB cream. Kaya ibang product yung ginamit ko dun sa leeg. Kasi ito yung product na hindi siya nag-work sa face ko. Kaya instead of itapon ko siya, o hindi na gamitin, sayang naman. Kaya lalagay ko na lang siya sa leg ko. Hindi ko sure kung dapat pwede talagang gawin yun, pero I mean, it works for me. Kaya okay na din. The same sponge, blend out niya lang. Blend. Ay, naku, nablinsin ko. Para naman mag-brighten yung under eye ko, gagamit ako ng concealer. Yung Makeup Revolution na concealer na binili ko, Conceal and Define, in the shade C2. So, ilalagay ko lang siya dun sa may under eye ko. Actually, guys, maganda siya. For the price niya, okay siya. Lagyan ako dito. Bridge na mo. Ganda siya.
yung something na pwede kong i-repurchase. Tapos gamit lang din ulit ako ng same sponge. So kanina flat yung ginamit ko for foundation. Tapos for the concealer, ito naman yung sa may tip. Blend ko na lang din siya sa may area. Or lid area. Ayan, blend na lang siya. Ayan, so as you can see, medyo nag-brighten na yung under eye ko. So mas better na siya. So kung nag-worry kami yun na medyo light tingnan yung face ko, ganyan, or kung gusto nyo magkaroon ng medyo warmth yung face, gamit tayo ng contour. Contour tayo ng konti. Contour is life. So gagamit ako nito, Makeup Revolution na contour stick. Ayan. Kanina naglagay tayo ng concealer dito. So ilalagay natin yung contour doon sa baba. Kung natatanda nyo pa saan liit. So basically dito siya ilalagay. Para sa akin. Dito. Ayan. And then lagay natin dito ng konti. Ayan. Para lakas makaano. Palabas yung jaw. Pampalabas ng jawline. Ganyan. Next, so using the same sponge, i-blend mo lang siya. Mga baby hair, naglalabasan. Ayan. So blend pa din. So pag na-apply ko na lahat yung mga cream products sa face ko, ang gagawin ko naman next is set ko yung face ko. I'll be using this Makeup Revolution Banana Powder. Ayan. So, ito medyo messy siya. I think most of the powder talaga ganun. So, ang ginagawa ko lang is, lalagay lang ako ng konti dun sa cap. Tapos, using my powder brush, kuha lang ako, idadab ko lang ng konting ganyan. Hindi na ako magbe-bake ng face ko. Ganito na lang, siniset ko na lang siya. Okay na yan sa akin. Ang maganda sa mga banana powder, translucent powder, kasi hindi nila na-alter yung color ng mga products na ginamit mo or yung shade na ginamit mo. So, kahit naglagay ako ng powder, kita nyo nandun pa din yung color ng contour, highlights, ganyan. Ganyan siya. So, pag naset na natin ang powder, ang face, next naman is yung kilay ko. So, dahil na oily yung skin ko, ang ginagamit ko is yung pomade na pangkilay. So, ito yung favorite ko, ANASTASIA, Beverly Hills DIPBROW Pomade, and I'm in the shade dark brown. Tapos, kuha lang ako ng angle brush, tsaka spoolie. So, first, gagawin ko muna is, ibabrush ko muna yung kilay ko. Ayan. And then, after, kukuha lang tayo ng onting-onting product. Usually, sa gilid na lang ng container ako kumukuha. Tapos, i-outline natin siya. In fairness, dito, pag ito yung gamit ko, yung deep brown na pomade, yung pomade type ng eyebrow, hindi humumula. So, kaya hindi siya nagtatransfer. Kasi yung minsan, pag nagpupunas ka ng pawis and all, makikita mo na doon yung kulay sa kamay mo. So, when using this, ito hindi. No transfer to sa akin. Kaya gusto ko to. Tapos yung pag-apply nyo, super light lang talaga. Kasi ayaw nyo naman na parang nagsusumigaw na kung kulay yung kilay nyo. Tapos brush nyo lang siyang ganyan. Para ma-diffuse yung color. Tapos magmukha siyang natural looking lang. Tapos yun doon naman sa dulo, super light lang na strokes. Talaga super light lang. Ayan. Ayan na siya. Doon naman tayo sa kabila. Doon ulit. I-outline nyo uli yung edge ng kilay nyo. Little strokes lang din dito para mas diffuse ulit yung color niya. Fill in nyo lang yung mga spaces ng kilay nyo. Okay din yung Makeup Revolution na nabili ko. Sabi ko nga dun sa haul, di ba magiging favorite ko siya. Kaya lang nagta-transfer kasi siya eh. Tapos yung dulo niya, yung tip niya, medyo mataba. Kaya ang nahihirapan ako na mag-outline dun sa edges. Tapos dahil sobrang yung pigmented, parang ang dark na agad nung kulay niya. So, ginagamit ko pa din siya minsan-minsan, pero ito pa din talaga yung go-to ko na product for my kilay. Para daw malaman mo kung sakto lang yung haba ng kilay mo. So from your nose here, tapos sa mata, dapat doon yung dulo. So ayan, dapat hanggang dito yung kilay mo talaga. Same here. Tapos dito naman, dapat ganyan. Ganyan. Gamit lang ako ng, kahit may naka-pomade na yan, ginagamitan ko pa rin yan minsan ng gel. Eyebrow gel. Kasi itong Essence, Make Me Brow. I think this is in the shade Brownie Brows. Soft Brownie Brows. Yun, di pala siya. Focus na nga din yun eh. So, ayan. Apply mo lang siya. So, ang ginagawa nito is sinuhold niya together yung kilay mo para hindi agad natanggal yung kulay at saka maganda yung pagpuput together yung mga strands na kilay mo. Nagkaroon naman ng flush yung face natin. Gamit naman tayo ng Revolution Blush in the shade Hot. Ito yung color niya. May pagka-pink siya, pero something na wearable pa din. So, kunin ko lang tong blush brush ko at tapos tap ko yung excess powder or excess product. So, lalagay ko lang siya dito sa cheeks ko. Very light lang. Kasi ang gusto ko, pag blush, parang kinaka-crossover ko siya dun sa nose. Parang lalabas is, mas mukhang natural looking. So, parang blush look lang talaga siya. Drunken blush look. Ganyan. Ayan.
Next, para sa gaya kong matangos yung ilong, patamusin pa natin siya lalo. So, gagamit ako nitong Bahama Mama. Yan. Gusto ko lang ako nito. Ito, swak ko sa ilong. Gawa ko lang is, dito siya sa gilid. So, parang sa dulo ng kilay, nilalagay ko lang siya, pinupunta ko lang siya pababa. Ayan. So, usually, dun ko siya inaano lang sa may bridge. Tapos, i-blend ko lang siya. Biniblend out ko lang siya na biniblend out. Para mas mukhang natural looking lang siya. So, minsan parang wala nang nangyari. Pero, lalagay ko na lang dun siya. Para may tangos yung ilong ganyan. Ayan. So, tingin ako ng tingin dito kasi may salamin din ako doon. Nakakalimutan ko dapat dito ako tumingin. Ayan. Nilagay ko na lahat yung powder products ko. Ang gagawin ko naman is i-brush off ko lang yung excess powder. Dahan-dahan lang para hindi mag-move yung product na nilagay mo. And then after that, isi-set ko muna yung lahat ng powder products. Gagamitin ko itong Makeup Revolution Oil Control Fixing Spray. Ayan. So, lalagay lang ako. Dyan ko sa mouth. Tapos, let it sit for, sa face mo lang for mga 10-15-20 seconds. Ganyan. After that, punta naman tayo sa pilikmata. So, ang reason kung bakit inuuna ko munang iset yung face ko bago yung pilikmata at yung lipstick. Kasi minsan, naglalump yung product, yung mascara, pag nalalagyan siya ng fixing spray. And hindi naman lahat. Mas preferred ko lang na ganito. So, habang nagsiset siya, ganyan, magkikilay tayo. Ay, mag-curl tayo ng lashes. Tapos, bilang ng mga 10-15 seconds. Okay? And then next, sa kabila naman. Next is, apply na tayo ng mascara. So, ang gagamitin ko is itong Makeup Revolution Amazing Curve. Yan. Hindi ko mas upper lashes. For everyday makeup, I suggest gamitin yung waterproof. Para hindi kayo maging panda eyes. At the end, baka mamaya, lunch pa lang panda eyes na kayo, ganyan. So, in applying mascara, ang ginagawa niya sa face nyo is, binabrighten niya, iba yung itsura pag may mascara at wala. So, I suggest, maglagay kayo. Tayo ng konti din sa lower lashes. Ayun na siya. And then last step is yung sa lips naman. So, depende sa mood ko. Minsan naka-lip tint lang ako. So, kahit ganito na yung face ko, ganito na yung makeup ko, depende sa mood. Minsan gusto ko na naka-lip tint lang ako. Minsan gusto ko naka-nude lipstick ako. O kaya minsan gusto ko na medyo reddish, na reddish brown na lipstick. So, depende talaga siya sa mood ko. So, for today, a little pop of color lang. Color Pop Mini Multi-6. And this is in the shade St. Petersburg. Ito yung para sa mga mornings na gusto kong umawra. Ayan. And there you have it, guys. My everyday makeup routine. I suggest na i-recreate nyo tong makeup look na to based on your liking. So, pwede nyo siyang i-intensify o i-simplify based dun sa nature of work nyo. And there you have it, guys, my everyday makeup routine. I suggest for you to recreate this. Super simple lang talaga at saka mabilis lang. You can intensify or simplify it based on your liking. So that's it, guys. I hope you enjoyed this video. Be sure to give it a thumbs up and comment down below kung meron kayong mga suggestions. And show some love by subscribing to my channel. Till my next video, guys, and may the fab be with you all. Byers!